Okay, panibagong update tayo ngayon sa binubuo nating motor. Bubuuin natin is rim set. Pero ang gagawin ko, bubuuin ko lang yung isa. Yung isa lang. Tayo lang mag-assemble, pero ipapa-align natin siya doon sa marunong talaga mag-align. So syempre meron tayong rim. So ang binili ko ay Vans Boy. Yan. Vans Boy lang. Kasi alam ko matibay din naman ng Vans Boy. Ang gumawa nito alam ko SDR din. Super drag rim. Kaya subok na rin siya. So ang binili ko broken size 1.2 tsaka 1.4. Tapos ito yung hub nung sa likod. Yung stock lang na hub. Bumili na ako ng pangharap Yasaki. Ayan, Yasaki yung brand. So, ito yun. Yan. So, ito yung Yasaki. Napakita ko sa inyo. Ayan, Yasaki. Simple lang siya. Simpleng yung Yasaki. Hindi siya yung lighten. Pwede na to, hindi ko napapalighten. Kumbaga, pang daily use to Hindi naman to pang motor show, so pwede na yan. Tapos ito yung gagamitin nating rayos Yaguso. Yung sa pangharap to nakalimutan ko yung size niya, pero 9G to 9G. Nakalimutan ko na lang yung niya matagal ko na kasing binili to, ngayon ko lang ina-assemble. Nakalimutan ko na. Ito yung lock niya by Yaguso. So, yan lang naman yung kailangan natin para i-assemble siya. Sa kabila ito. Ito alam ko yung panglikod 9G162. Mas maikli. Kasi mas malaki yung hub Ang assemblein natin yung 1.2, yung pangharap. Ang kulay blue. Kulay blue yung napili natin. Kasi wala lang, gusto ko lang yung blue. Para may kulay naman yung rim set natin. Ayan. Ganda. Hindi ko pa talaga siya master. Kumbaga nanood lang ako ng tutorial sa YouTube kung paano siya yung arrangement niya. Alam ko meron dito nakalagay 85, 95. Medyo burado na lang. Yung 85, yung papunta sa baba. Yung nakapaibaba. Ito. Yung nakapaibaba. Yan. Tapos yung 95, yung nakapataas, yung arrow up. Ito kasi arrow down May instruction naman siya. Yung arrow up, tulad nito, yan. Tingnan natin yung difference. Ito yung 85. Ito yung 95. Yan. Mas mahaba to. Tsaka medyo mas pataas yung isa. Yung isa naman medyo payoko. Yan yung difference nila. Itong 85, papaloob. Tulad nito. Yan, papaloob. Tapos, yung 95, papalabas. Ipa-fast forward ko lang to kapag i-assemble ko na siya. Yan. Susundan ko lang naman yung video na pinapanood ko ngayon dito. Saan ba yan? Ito. Yun. Ngayon, unahin ko na muna yung 85. Kunin ko na muna yung mga 85. Then, natira syempre yung 95. Unahin ko na yung 85. Papaloob. Yung sa baba naman, yung sa kabila.
Siyempre, papaloob din. Basta lahat ng 85 papaloob. Nalagay na natin siya lahat. Ano siya ang tawag dito? Salitan. Yan, basta ang alam kong pagitan lang, magbibilang ka lang ng 4. Yung kasunod niya, ito yung isa, di ba, yung nilagay natin dito. Magbilang ka lang ng 4 na butas dito. Ito yung nilagay natin, 1, 2, 3, 4. Doon yung kasunod niya. So, ganun lang siya. Yan. So, tapos na yung sa taas. Yung sa baba naman yan. So, yung sa taas tapos na. Okay, sa baba, ganun din. Tig-4 na ano rin yung pagitan niya. Baba naman. Fast forward ulit. Ayan, so nalagay na siya, no? Yung baba tsaka yung sa taas, nalagay na siya. So, parang ganun din yung gagawin natin sa mga natira. Ito. Ang pinagkaiba lang, paano siya palabas. So yun, nalagay na natin yung taas, lahat ng taas. So yung sa baba naman, yung natira. So syempre, palabas ulit. Yan. Papa-align ko na lang to. Yan, napagawa na natin, no? So, yan na siya. Nilalagyan na rin ng gulong goods. So, next natin ito. Yan. Makalagay na natin yung swing arm. Ayan yung swing arm. Ito yung dati niyang swing arm. Yung ano lang siya, standard na size ng swing arm. Tapos yun, makikita nyo mamaya. Ano siya? Plus 3. Tapos nandun na rin yung shop. Tapos ito yung motor.
Talagang wala pa. Bubuin pa talaga. Set up ko lang dito.